Hello, it's me again, Vanya, at welcome back po sa channel ko. Medyo matagal-tagal na mula nung huli akong mag-upload, at ito po ang unang upload ko for year 2021. So, itutur ko lang po kayo dito sa aming lugar. Okay. So, ayan, medyo malalaki na yung aking mga sili. Update lang. Actually, plan ko siyang i-transfer ngayon, kaya lang walang tubig. So, tomorrow na lang. Tapos, ito, ayan siya. Ang dami niya ng mahihinog. Oh. Actually, ang dami sa taas. There. Pa, ikot tayo. See? Nakakatuwa, di ba? Zoom ko. Ayan, zoom natin para mas makita niyo. There. Ang dami niyang bunga. Ah, di ba? Last time nung vinidyo ko to, wala siyang bunga. Ngayon, hinog na. See that? Ang dami niyang bunga sa taas. Yun. Ayun na, ang dami. Dun sa mababa, ayan. Then, meron din siyang bayabas. At ito ay makopa. Yung nakaraan, marami siyang bunga. Meron pa rin naman, pero konti na lang. Oh my God, malamok. Tapos yung mangga, ayan, mga buko na. See that? Okay. Yun ay puno ng langka. Pero wala siyang bunga ngayon. O, diba nakakatuwa? Hitik na hitik siya sa bunga. Ang baba lang niya, di ba? Siya, kinagat ako ng lamok. Aray ko. At ito ay makopa. Yeah, makopa rin to. But, see? Ang dami, diba? Halos sayad na siya sa lupa.
okra, at ang aming sili. Actually, may bago na akong tanim na sili doon. Yung, yan, mga sili yan. At ito. And, yan. So that's it. That's it po. Yan ang mga halaman at punong namumunga dito sa harap ng lugar kung saan kami nakastay dito sa Indonesia. Thank you po. Hope na ma-enjoy nyo ito. And God bless. Bye-bye.